Correct me if I'm wrong lang. Parang yung term ng Zamboangan, yung Zamboanga. Pag sa tribe namin kasi, may Zamboangan. Zamboangan ang tawag. Anong ibig sabihin nun, brother? Parang Zamboanga lang, pero Tinanong mo ano sa mga Okay. Zamboanga, oo. Akala ko maiba siyang definition. meron siyang yung history ng name niya. Kung bakit siya tinawag na okay. Zamboangan. Yung history daw, kasi nga, City of Flowers, nabanggit mo Yes, nga. yes. Flowers sa tribe namin, yung term is Jambangan. Okay. Jambangan. So, since maraming flowers yung Zamboanga, kaya Zamboangan. Yun yung ginagamit ng, excuse me, yun yung ginagamit ng sikat na mga dancer dito sa Zamboanga. Sa Wimsu is Jambangan. Oo. Di ba? Oo. Yung group nila. So, may history talaga yun. Yun yung meaning niya ng Jambangan means flowers since siya Zamboanga City was known na maraming flowers. O yun. Zamboangan, Zamboangan, Zamboanga. Hindi ko lang nalaman sa'yo. Ako pa talaga tabangan, hindi ko alam.